Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po kasama ko si Sax. Hi! At ang kakainin namin ngayon ay San Francisco crabs. Sobrang laki po nito mga ka-studio. Kita natin nak. Yan ito yung isang buo. Hala, tabunan mo tani nak. Tabunan kita. Kadak ako no. Yan ang yung kamot. Hala. Wow. Sus, tingnan nyo po. Yan no. Abot dito hanggang siko. So, bago tayo mag-start kumain po, pray mo na. Kay Lida ka. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Ito pala mga crabs na to mga ka-studio ay nabili po namin sa Marilay Fresh Seafoods. So, ilagay po namin dito mga ka-studio para po sa mga gustong mag-order po. Maraming salamat ma'am sa discount po. So, tara na. Start na. Oh, Kanya ito na dako. Imuha ni. So, yan. Kunin natin wow. ang pang-ipit. Wow. Dako anay? Ito yung pang-ipit niya. Saan ni? Ito na ito dia. Ito naman sa isa. Tukon na na. Diri sa niskili na kay. Oh, dako. Idagko kay. Sini pada play mo ban? Oh. Sorry po. Tingnan natin, sana mataba to. Teka, lisod na. Gahi. Oh no. Dako mo good. Ha? Dako. Nga di ay. Ay. Wow. So itong loob. Ito mura ni siya glambay dahil mga studio. Sulid na sulid. Wow. Yan. Wow. Thank you pa. Welcome. Tingnan nyo po ang laman ito. Ito po dito, puro laman. No? Lami na? Oh, puro laman. No? Karaw, kau na na tanon. Na. So mahirapan tayong manap ng sobrang mataba nito mga studio kasi ito ay parang lambay ba sa amo Madagko kay ba. Pero sobrang sarap po ng kuha nito. Lalaki. Lami na. Loh. Yan oh. Puro laman. Tara po, kain po tayo. Manamis-namis po. Sarap. Iluko na ko ni Dre. Ito yung pinagawa ko. Hindi siya masyadong matigas kumpara sa mga alimango ba. Kau mayo nak. Lami. May dito. Ada plain dyan ako ha. Ito po ay. Kunin natin to. Kaon ganun nak.
Iksan ka na? Gahi di siyang paak day. Yan o. Wow. Ini tanan diri nak. Mga ni nak. Ikaon. Yan o, ang laman o. Sus. Matigas po ang yung mga kuha niya. Itong ganito ba? Pangipit. Yan, hindi ko makuha ng buo ba? Ha? Wow. Natara na ka Yan o, ang laman niya o. Wow. Mga ninak. Tamis ako ano. Thank you. Yan o. Sus. Meron akong suka dito. Ito na suka ay sukarap. Masarap to kasi medyo manghang ba. Yan. Loh, nagkagunod na mo na. Ano tilokon mong kadiyot. Napay mo? Bye. Iyan tani. Saan ka rin? Sorry. Ayan, bungkag mo. Oops. Manani pa. Diyan lang butang gili na. Saan eh? Diyan lang. Hindi? So ito po yung mga nakuha mga ka-studio. Medyo matigas yung pang-ipit niya. Hirap kunin ba? Hindi natin makuha ng buo. So ayan po. Yung sasawa no. Yan. Slow. Wow, ang sarap po. Unay mo? May usaw. Grabe ang laki ng pangipit. Wow. Walang masyadong laman ng loob nyo. Ilukon niyo na. Ayun, gano'n po.
Yun is vegetarian. Hmm. Una na no. Una na. Eh, So yan mga studio. Usa natin dito suka. Grabe, ang daming laman. Apain mo na. Ayan. Urutan mo yung kanon hapit lagi. kaya kita ko ang busog. Hmm. Yung lasa nito mga studio, parang kuha lang din yung tawag yun, yung blue crabs. Lambay ba? Ulot na lang. Iluka lang. Ang kanon na. Sagla ka na. Usog na nga? Hmm. Nasa ko. Just. Yan oh. Yung galing juice na. Ito lahat po pala ay 4.3 kilos po. Sobrang dami po nito. Usog na ganap. Ano po daw sa? Pinaplin dyan ang kuning ko. Ano ka? Mapaak. Eh. Yan oh. Ito, mayroon siyang taba kunti oh. Kaon ganyan nak? So, Kunti lang talaga yung taba nito mga studio kasi sobrang laki niya ba. kaon ko gamay. Hmm? Kaon ko gamay. Kaon na ni gamay? Ito. Hindi ka, ano? Ito. Tambok. Medyo mataba to siya. Hmm? Yummy. Honey pa na? No? Hmm. Ano? Yummy? Shout out ka na. Shout out. Shout out kay Tita Matea. Hi. Hi. Kain tayo tita.
Masarap talaga yung crab sa kuan, manghang na suka ba. Yan. Shout out pa na. Ganito kalbo. Nagagibawag bilang insay mo shout out. Yan mga studio, hindi namin maubos. Shout out po muna kami mga studio. Shout out kay Chris Real, Hi. Victor De Lutabo, Hi. Mary Grace De Vera from Valenzuela City, Hi. Nining Balbada Pikiro TV, Darbilin Labor, Dibian Maniago, Glini Kaingkoy og Mirasol Market working at SM Cebu. Shout out po. Shout out din kay Krisha Marie Paloma, Alex Libato Dayo, Jocelyn Lopez. Mayroon pa po. Nuruda Asakil, Mardis Channel, Aisa May Acosta, Lisa May Lahoy, Bukbuk Dimyao from Bacoor, Cavite, Ricky Royles from Katmon, Cebu, Rubio Mark Louis Sambuanga, Sibugay, Yaritz TV, Tia Charing from Cordoba, Cebu. Excuse me po. At shout out din po kay Piliotas Family. Yan na po lahat muna mga ka-studio yung shout out namin. So sana po nag-enjoy kayo sa kainam namin today po na San Francisco crabs. Sobrang lalaki po niya mga ka-studio. Yung lasa niya parang sa blue crabs lang din. Medyo may pagka matamis. Pero yung pang-ipit niya sobrang matigas. Compare doon sa body niya ba. Yung itong sa laman niya ba. Yung pang-ipit talaga sobrang matigas siya. So, yun na po mga ka-studio. Bye for now and ikaw na okay. Bye for now and see you for the next video. Bye bye.